Kumustahin na natin ang sitwasyon sa Surigao del Sur kung saan nakataas ang signal number 3. Live na magbabalita si Jem Avancenia. Jem, kumusta na ang panahon ngayon dyan? Cheryl, palakas na nga ng palakas ang ulan at hangin dito sa Tandag City, Surigao del Sur. Simula kagabi ay tuloy-tuloy na nga ang ulan pero kaninang umaga ay mas lalo pang lumakas itong ang buhos ng ulan kasabay ng malakas na hangin. Naglalakihang alon din ang nakita natin kanina sa coastal area ng probinsya. Kaya naman ang mga residente na nakatira roon ay agad na pinalikas ng otoridad. Cheryl? Pinakita natin yung mga nilikas ano, sa isang barangay dyan sa Surigao del Sur na medyo nagiging problema na yung pagpapatupad ng health protocols. Paano ito inaaksyonan ng LGU? Cheryl, kausap nga natin kanina si Mayor Roxanne Pimentel ng Tandag City at aminado nga siya na hirap silang maipatupad itong social distancing sa mga evacuation centers nila dito sa syudad dahil nga halos puno raw itong ang walong evacuation center nila. Gayunpaman, kanina nakita natin na may mga namamahagi ng face mask dahil stricto raw nila ipinatutupad itong ang pagsusuot ng face mask upang kahit papaano ay maiwasan nga ang pagkalat sakali ng virus dito sa mga evacuation centers nila. Cheryl? Sapat ba yung mga evacuation centers para sa mga evacuees? Or kaya ganito ang sitwasyon na nagsisiksikan na ay kulang? Cheryl, according kay Mayor Pimentel, sa ngayon ay enough pa itong space sa mga evacuation centers nila. Pero meron daw silang mga inihanda pang ibang mga centers na sakaling dumami pa itong ang mga residenteng kailangang ilika sa syudad ay meron pa silang mapaglalagyan nga nitong mga apektadong residente. Gayunpaman, kanina rin nakita natin na namigay na sila nitong mga ayuda at naghahatid na rin sila ng mga pagkain para doon sa mga apektadong residente. Cheryl? Ilang total families na ulit, Jem, ang inilikas at may mga kailangan pa bang pamilya na kailangang ilikas pero matigas ang mga ulo? Dito sa Tandag City, mayroong around 3,500 families na raw na inilikas simula pa noong December 14. At itong mga pamilya na ito ay nakatira sa mga flood-prone at sa coastal area ng Tandag City. Although meron pa rin daw talagang mga iilan na mga nagmamatigas, pero gayunpaman, karamihan sa mga residente ay sumunod sa otoridad dahil nga katulad noong nakaraang Pebrero, kung matatandaan natin na itong ang bayan ng Tandag City ay nakaranas ng flash flood at buti na lamang raw ay maaga din silang nagpatupad noon ng preemptive evacuation kaya maraming mga residenteng nailigtas. Ganito rin ang the same situation rin ang ginawa nila ngayon, nagsagawa sila ng preemptive evacuation at patuloy rin silang nag-aabiso doon sa mga residente na maging alerto talaga at huwag nang hintayin pa na masumama ang lagay ng panahon bago pa lumikas. Cheryl? Nakikita natin sa iyong background, ano, Jem, na talagang malakas na rin yung hangin. Nararamdaman niya na yung bugso ng hangin dyan. Pero yung dulot na ulan, tuloy-tuloy ba at malalakas ang buhos? Kanina, Cheryl, nitong mga bandang alas 11 nitong umaga ay talagang napakalakas ng buhos ng ulan. Ito medyo unti-unti na namang lumalakas, pabugso-bugso nga itong ulan na nararanasan natin. Pero ito tuloy-tuloy, kaya naman ang otoridad ay patuloy na nagpapaalala dahil posible nga raw na maghatid ito ng mga pagbaha dito sa probinsya. At kanina nga nakita natin na sa social media, nagpost ang Philippine Information Agency na meron ng mga area na binaha sa Bayugan City. At kahapon nga nakausap rin natin yung PDRRMO ng Agusan del Sur na itong ang area nila ay talagang inihahanda nila dahil inaasahan nila na magkakaroon ng baha dahil sa lakas ng ulan na dala ng bagyong Odette. Cheryl? Maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Jem Avancenia.